Isang magandang morning. Nandito tayo ngayon sa Ayala. Pakita ko sa inyo ang view dito. Dito kami ngayon nagtatrabaho. Yan, nagtatrabaho ang bako natin. Inuhukay niya ang mga ugat ng kawayan. So, ito yung trabaho natin ngayon dito. So, habang nagbabako yung bako natin, tayo naman kumukuha ng video. Ayan si Mrs. Ang ganda, sobra ng view dito. Mo. So, hindi ko masyado naikutan ng property kasi restricted. Ito lang ang pinagpaalam ko, no? So, sana sa susunod pagbigyan tayo yung buong property maikutin lahat ng drone. So, enjoy the view. Sit back and relax. Thanks for watching.